Pag sinearch mo kasi yung Zoom, ayan, kunyari, nilagay mo yung stock code na Zoom, nakalagay dito, Zoom Technologies, di ba? Ang akala kasi ng ano, nung iba, itong Zoom na to, is ito yung Zoom na video conference. Ito hindi. Ano to, Beijing company, Chinese company itong Zoom na to. Ang stock code nito, ng Zoom, is ito, ZM, Zoom Video Communications, hindi yung Zoom na ito. Natawa ko ng huling session namin ng ano, Chart and Chat. Ang sabi ko pa sa mga estudyante ko, ito yung Zoom. Tapos nagtataka ko kasi, nung na-check ko to sa eToro, is nasa $140 nga yung presyo. Epic fail to, epic fail. Ako nga pala si Aki. Bumibili ako at nagbebenta ng stock. Minsan, nagbivideo rin ako na kunwari nagbabasa ng libro. Para magmukhang matalino. Grabe. Sobrang grabe. Malapit na tayo mag ano, 1 million dito. So sa mga previous videos ko, yung coronavirus versus traders, wala pa tayong 100,000 nun. At hindi pa lumalaganap. China pa yung pinakamaraming cases nun. Pero ngayon, pinakamarami na sa US, susunod Italy and then Spain. Sobrang tindi ng mga kaganapan at yung epekto nito sa market. So tingin nyo ba, nasa recession na ba tayo o papunta pa lang tayo sa recession? Or hindi pa tayo magsasuffer ng recession? Pero tayo mga trader, ano ba yung mga posible nating i-trade sa mga panahon na to? So kung titignan natin, yung Nasdaq is negative 10%. S&P 500 is negative 19.5%. While yung Dow Jones is negative 22.5%. This is year to date. No? And pinakamalala talaga dyan is yung langis natin. So negative 65% tayo year to date. So ngayon 2020 talagang na-GG ano. Tapos yung gold naman, tumaas naman siya ng 6.74%. Itong VIX, yung volatility natin, grabe oh, 241%. So, napakaraming nangyari ngayon. We're really in the middle of history. Kumbaga, nag-unfold yung history. Ngayon, panahon natin na to, nito, at this present time. So, para tong ano, nung year 2008, kung napanood nyo na yung movie na The Big Short. So, ito yung The Big Short. Irereko ko sa inyo na panoorin nyo to kung trader kayo, investor kayo. So, parang sa panahon natin ngayon, nag-unfold yan. Pati yung 1929 depression. So, ganito pala yung pakiramdam nun. Kasi, way back 2008, high school pa lang ako nun. Mga uso, mga My Chemical Romance pa boy. Tapos yung mga buhok na imo-imo, yung nakatap yung mata mo ng bangs. Ganun pa dati. Wala pa tayong pakialam sa mga balita, no? Pero ngayon, ganito pala, kaseryoso at kahirap yung ganong sitwasyon na nagkakaroon ng meltdown. Hindi lang naman sa US market, pati sa Pilipinas nagkakaroon ng meltdown yung economy natin. At sobrang daming headlines talaga. So, akala ko nga ano tayo, magkakaroon tayo ng worst week, no? And on March 12, 18% down. So, second, ano lang tayo, second's worst. So, ang pinaka-worst pa rin natin yung 2008 crisis. At konti lang yung lamang, 0.12 lang na percent yung lamang. Mapapantayan na natin yung worst week sa DJI. And then we also have na first time, wala mga floor trader sa New York Stock Exchange noong March 23 kasi. Yan, meron dalawa raw na nag-positive. You know, all electronic trading will begin on March 23. So wala lang yung mga floor traders mismo. Pero tuloy pa rin naman yung trading dyan. Pero grabihan talaga. So, down tayo ng 20% sa Dow, pero ito yung ating mga ano, mga sectors. So, makikita nyo yung retail, yan, it's still down negative 25, negative 26. So, wala kayong makikita na positive this year. No, puro lahat pulahan at pinakamatindi talaga itong energy sector, which is yung oil nga, nakita naman natin na 60% down. So, yung pinaka hindi na lang malala, hindi ganun kalala, is yung retail and yung tech, no, pati itong healthcare natin. Pero yung others, talagang bagsak ngayon. Pero, syempre, hindi naman yan papabayaan ng Fed, ng mga central banks, ng gobyerno. Ito, first time din na nangyari. So, Fed has never bought ETFs before. It's the first time na yung central bank will buy bond exchange-traded funds. So, bibili sila ng ETF. So, hindi naman lahat ng ETF is bibili nila. So, mga investment grade, mga corporate bonds yung bibili nila ng ETF. But, this is the first time. So ito, isa sa mga bibilin nila, the ETF purchases could be a way for the Fed to support the banking sector. So ito yung isa nilang bibilhin, which is LQD. So nearly 26% of LQD is bank debt according to Tuesday data track note. Ito na lang yung way nila para tulungan yung mga banking sector, kasi kung titingnan natin yung heat map, ayan, heat map ng S&P 500 to. Ayan, kung makikita nyo, ito yung financial sector, ito yung mga bangko natin. Sobrang down, sobrang dapa, diba? Negative 32% JP Morgan, Wells Fargo, it's down 44%. Bank of America, negative 37%. Citigroup is negative 44%. So, wasak yung financial sector. Eh, mag-ilan lang naman yung down ng diba? S&P 500. S&P negative 19% lang, pero sobra na yung down nitong financial sector. So this is year to date performance, Yung Amazon, it's up 6%, Netflix kasi ang daming nasa bahay. Kung manonood ka nga ng YouTube, yung advertisement puro Netflix. And then we have NVIDIA, AMD, yan, yung mga tech natin. Microsoft is still up. So, yung Google lang yung down, and Facebook, Apple down din. Pero hindi kasing lala nitong financial sector natin. So, a way to help siguro yung sector na yan, mga bangko, is bumili sila ng LQD. Pero, merong mga magic na nangyayari dito sa ETF. So, naalala ko yung The Big Short eh. Kasi during 2008, ito yung pinapaliwanag doon, nakalagay yung mga triple B rating, triple A rating ng mga mortgage. Tapos yun pala, puro mga na-default na yun, tsaka mga crappy, walang kwenta yung laman, mga junk. So, ewan natin kung nangyayari pa rin yan. Magic yung nangyayari ngayon dito sa ETF. It's because, let's say, meron kang holdings nito. Pagka nagbenta ka, nagliquidate ka ng posisyon mo, is umabot siya na hanggang negative 6% discounted price. Ibig sabihin, imbes na mabenta mo siya, let's say 100,000 yung pera mo na dapat makuha, i-less mo yung negative 6%. So, kung ikaw mismo bumili ka ng asset na underlying itong ETF na to, lahat ng asset na meron yon, makukuha mo siya ng buo na 100,000. Pero under this ETF, negative 6%. Siya. O, ayan yung discrepancy na nangyayari ngayon dito sa bond. Kung makikita nyo rin dito sa illustration, nagkaroon ng malaking bomba. So, yung inflow and outflow ng mga ETFs talagang lumaki. So, way back 2019, 27% lang ng trading activity yung ETFs. Pero ngayon, nung last week ng February, umabot siya ng hanggang 38% na agad. Imagine that. So, ewan natin kung anong magic yung nangyayari dyan. Pero as a trader, syempre gusto nating masakyan kung ano man yung mga magic na yan. Kung titingnan natin to, yung LQD na to, silipin natin yung chart nito dahil syempre technicals tayo. Yung LQD, as you can see, nag-drop na tayo ng 134 to 105, negative 21%. So nakikita nyo, this is steady, no? Yung galaw niya, steady lang. Tapos bigla kang nagkaroon ng ganyang volatility. Kailan ba huli nagkaroon ng ganyang volatility? If babalik tayo, so nagkaroon tayo ng ganyan ito during 2008. So nung last time nagkaroon ng financial crisis, yan yun. Bumagsak diyan from 101 to 76. Mabilis din na bagsakan na naganap, diba? Negative 24% din. So yung Fed, syempre nag-step in na. Ito yung isa sa mga bibilhin nila na ETF, which is LQD. So yung mga tao, ganun din, ginagawa nila, nagpo-front run sila, inuunahan nila yung Fed. Kaya nag-rebound din to eh. Ayun, si UNC nag-rebound. Yan, so yung iba, nag-invest dito kasi inuunahan nila yung Fed sa pagbili. So if you want to buy LQD, there's an option. So hindi to hindi to reko na bumili kayo. Pero kung gusto niyo bumili, gusto niyo makapag-participate doon, and kung tingin niyo is aangat pa siya in the future, pwede kayong mag-invest ng LQD, ng ETF na yan dito sa eToro. Available siya. Ayan. Available dito. Or kung gusto nyo i-short at tingin nyo magiging bubble din to sa malapit na panahon, you can also short this one. Ayan. Trade, sell. Ayan. So, you can short. At yun, napakaraming mga opportunity na pwede mo makita dito. No? Yung mga virus-proof na stocks din, kagaya ng Zoom. Siguro yung mga nag-work from home, eh meron na kayo na-install na Zoom sa mga PC nyo. No? Kasi ako, gumagamit din kami ng Zoom sa aming church ngayon para makapag-attend pa rin kami ng mga church services. So, yung chart ng Zoom, yun natin, yan. Diba? Yung ibang mga stock, nadurog boy, nawasak. Pero yung Zoom, paangat. Yan. So, pagpasok ng taon, nasa $67 lang siya. Ngayon, nasa $145 na tayo. Pero merong isang dito, merong isang nakakatawa. Pag sinerch mo kasi yung Zoom, ayan, kunyari, nilagay mo yung stock code na Zoom. Nakalagay dito, Zoom Technologies, diba? Ang akala kasi ng nung iba, itong Zoom na to, is ito yung Zoom na video conference. Ito hindi. Ano to? Beijing company, Chinese company itong Zoom na to. Ang stock code nito ng Zoom is ito. ZM, Zoom Video Communications. Hindi yung Zoom na ito. Natawa ko ng huling session namin ng Chart and Chat. Ang sabi ko pa sa mga estudyante ko, ito yung Zoom. Tapos nagtataka ko kasi nung na-check ko to sa eToro is nasa $140 nga yung presyo. Epic fail to, epic fail. Pero di ba? Kung na-chupit mo yan, grabe. It's 1000%. 1000% yung chupit dito, boy. Yan, tingnan natin kung may Clorox dito, ah. Oh, yan, may Clorox dito, boy. Matatawa ka na lang sa ano eh. Kasi yung Clorox natitrade din yan. Kasi pang ano daw to, pang disinfect. Yan, tingnan nyo mo yung Clorox. Diba? Kahit down yung market, boy, sobrang volatile lang nito. Pero lumilipad pa rin, umangat pa rin, diba? So, kung hindi nyo rin alam kung saan kayo mag-i-invest at gusto nyo na lang ipamanage yung pera nyo sa ibang tao, you can also copy other people. Ito, yung mga nakalagay dito, kompleto naman yan ng mga statistics nila, history ng past trades, at kamusta yung mga performance nila. Makikita nyo rito pati yung mga risk scores. So ako, pwede nyo rin ang kopyahin dito sa eToro. I-type nyo lang to, MG Fund. So makikita nyo na we're up 7%. Nag-start lang tayo last February. So 1% up tayo ngayong March. Ang gusto natin is mababang risk lang. Risk score. So 50% profitable out of 38 trades. So ang target ko lang naman talaga dito sa portfolio na to, kasi dito ko ilalagay yung mga asset namin ng pamilya ko, is conservative tayo sa risk. Gusto natin na low risk lang. Makikita nyo naman yung drawdown ko is negative 3% lang yearly. So yung pagbagsak ng portfolio is aabot lang ng 3%. Hopefully, ma-maintain natin siya sa mga susunod na araw. Pero target ko sana is mag-short ulit nitong DJI. Yan. So ngayon nakaka-recover siya, nasa 22,000 tayo. Pero ang bias ko kasi sa kanya is magkaroon tayo ng bounce, which is maging bull trap. Talagang napaka-bearish ko eh, no? Bull trap. So pag angat niya, bull trap tayo, tapos saka tayo magre-retrace ng mas malalim kasi wala pa naman tayong announcement ng mga GDP, hindi pa ina-announce yung mga earnings ng mga companies, kung ano yung epekto sa kanila ng virus. Hindi pa natin alam kung gaano kalala yung sitwasyon. So magtingin tayo ng ibang mga traders dito na pwede nyong kopyahan. Si J Nemesis kasi in the last 12 months, 50% yung up ng portfolio niya. So yan, ang gain niya is 1.41%. So yung iba, maliliitan ano. Pero January naman, 14% up siya. So this year, 18% up na siya no. Tapos kung titingnan natin yung portfolio niya is ayan, may mga gain tayo dito, yung Baidu. Dami ring loss, ano? So, malamang, he's an investor type. Tingnan natin kung ano yung pinakamalaking investment niya. So, Microsoft, yung may pinakamalaking investment. Up pa naman siya ng 0.99%. Ayun yung nagko-consist ng 8% ng total portfolio niya. Sa stats naman niya, makikita nyo na, ayan, pababa naman yung risk score niya. And, ang yearly drawdown is negative 23%. Best year nyo, 2017, 340% return. Magtingin pa tayo ng ibang mga trader. Pwede kayo mag-invest sa kanila, no? So, ito, si ELS Invest, lupet. All green, ano? Last year, naka 42% siya. And, mababa yung risk score. So, tingnan natin yung portfolio. Ayan, meron siyang isang posisyon. Naka-sell siya, naka-short. At 14% yung investment invested niya. Puro short position, no? Green lahat. No? So, na-short niya ng maraming beses itong German index. So, may return siya na 1% in the last 7 days. In the last 30 days pa. Ano yung mga trade niya? Ganun din, no? Isa lang yung tinututukan niyang i-trade. Ang taas din ng ano niya, ng profitability. So, 87% profitable siya out of 1,400 trades. So, maganda tong ano itong CELS Invest na to. Nice. Tingin pa tayo dito. Meron akong nakita. Ito, 76% yung return si Mr. G23. So, kay Mr. G, laki ng, ano, ng profit niya this month of March. 24% yung kanyang gain. So, this year, year to date, 34% na yung gain niya. Okay, so investor din pala siya. At yan, nag-iipon siya ng laman ng portfolio. And ang pinakamalaking investment niya is gold and Amazon. Yan, yung dalawang stock na nananatiling matibay ngayong taon na to. Mayroon siyang hawak niyan. So 6% return pa siya sa Amazon, 5% sa Netflix, and 10% sa gold. Kung titingnan nga natin yung heat map na to, makikita natin na hindi naman talaga lahat ay totally red. Marami lang talagang duguan na stock ngayon, pero hindi naman lahat nagpula. So if you think that in the future, bukas pa rin yung kumpanya na to, patuloy na magpo-produce ng products at makakapagbenta, so may profits pa rin yun, diba? So you can invest. So kung tingin mo, itong financial sector, yung banking is makaka-recover, pwede ka mag-invest. And one of the brokers that you can use is, of course, eToro. If hindi mo alam kung saan ilalagay yung pera mo, so you can copy other people or pwedeng kopyahin nyo ako, yan, MG Fund. At marami-rami pa tayong aaralin. Very curious ako sa mga nangyayari ngayon. At kaya nga nasabi ko, history in the making, and very possible na yung window of opportunity para kumita tayo ng malaki, or pwede rin tayong malugi ng malaki, no? Sa panahon ngayon ay magbubukas, kaya kailangan nating mag-aral. So, yun lang siguro yung mababahagi ko sa video na ito. Maraming salamat sa inyong lahat sa inyong panonood. At stay safe everyone. God bless.